Ayan mga guys, at nagbabalik na naman tayo dito sa maliit nating channel. Ayan, at magandang hapon pala sa ating lahat. At ayan, shout out sa lahat ng mga marites pala dyan sa Orno Street. Ayan, Poblasyon, Bugalyon, Pangasinan. Big shout out po sa inyong lahat. Shout out din kay Junjun Laditcho. Ayan, Junjun Laditcho ng Orno Street, Poblasyon, Bugalyon, Pangasinan. Parang nakakatakot yata yung pangalan, no? Parang nakakatakot, no? Junjun, tapos parang mabilis lang bigkasin yung Junjun. Pero yung apelyido medyo parang napakamahirap, no? Bigkasin, no? Laditcho. Parang Chinese. Laditcho. Ayan, big shout out sa inyo, Sir Junjun Laditcho ng Orno Street, Poblasyon, Bugalyon, Pangasinan. At sa lahat ng mga taga Bugalyon, ayan, kasi nandito tayo ngayon sa may bayan po ng Aguilar, Pangasinan. Wow! At ito mga guys, at nakapasyal na naman tayo dito sa may Aguilar. Pero kakaiba yung napasyalan natin ngayon mga guys. Dito magre-relax muna tayo dito sa mga mga gandang tanawin. Ayan, sa may bulubundukin ng Aguilar mga guys. Ayan. Magre-relax muna tayo mga guys, no, dahil wala pa tayong panahon para pumasyal-pasyal sa mga pasyalan, no, dahil na busy nga tayo sa pagtatanim, dahil ayan, umuulan-ulan na nga dito. Palayan ito mga guys, no, palayan. Pababa ito mga guys, parang rice terraces ng Aguilar. Yan, pababa yan mga guys. Hanggang dun sa dulo, maganda tingnan yung sa dulo mga guys, dahil bagong tanim. Ayan mga guys, pababa yan, parang hagdan yan. Wow! Ganon din dito mga guys sa kinaroroonan natin. Ito, pababa rin ito. At yung bundok na yan mga guys, napakagandang tingnan. Malapit lang tayo dito mga guys. Yung mga puno dito ng mangga mga guys, malaki ito. Sagana sa tubig sila dito sa may Aguilar mga guys. Yung nila mga guys, irrigation. Doon medyo marami doon mga guys. Lalaki ng puno ng mangga dito mga guys. Lalaki oh. Halos hindi mo yan mayakap mga guys. Siguro mga 3 tao. Kaya yakap niyan, malaki. Sobrang laki.